Mike Gueragoy, ito ay tungkol nga sa bagyong Ompong. Kamustahin natin ang sitwasyon dyan? Radyoman Mike, kamusta? Radyoman Ramsey, namang oras ay magbibigay na ng latest update ang Senior Weather Specialist ng Pag-asa Weather Bureau, si Sir Chris Perez. Pagbigyan tayo ng update dito sa galaw na itong si Tropical Typhoon Ompong, na kung saan naparatili nito itong kanyang lakas habang ito'y patuloy na babanta ngayon sa may bahagi ng Isabela, Cagayan na area. Itong si Pong ay napanatili niya itong kanyang lakas na 205 kilometers per hour malapit sa gitna at may itong pagbukso ng 200 kilometers per hour. Ito ay namatan itong lokasyon itong si Typhoon Ompong sa layong 540 kilometers sa east of Baler, Aurora. At sa ngayon, nasa ilalim pa rin number 3 itong Isabela, Cagayan, kabilang na rito ang Babuyan Group of Islands, ang Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Nueva Vizcaya, Quirino, Aurora. Ito yung ilan sa mga lugar. Kasama na rin dyan ang sa ilalim naman ang Signal 2 ay ang Batanes, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Benguet, Pangasinan, Tarlac, ang Nueva Ecija, Southern Aurora, Northern Zambales. At signal number 1 naman ang Southern Zambales, ang Pampanga, Bulacan, Bataan, Rizal, Metro Manila, Cavite, Batangas, Laguna, Quezon at Polillo Island. Pakinggan natin kung si Chris Perez. Narito na naman po tayo para magbigay ng update nga sa typhoon na si Ompong base sa severe weather bulletin na ipinalabas natin ngayong alas 11 ng umaga. So, makikita po natin na yung pinakaunatan ng bagyong si Ompong ay offshore pa rin, no? Pero yung lawak po ng kaunatan nito, yung ilang makakapal na ulap or spiral cloud bands ay tumatama na nga dito sa silangang bahagi ng Luzon. At yung mga medyo may kinipisan, umabot na hanggang dito. Ilang makakapal na ulap or spiral cloud bands ay tumatama na nga dito sa silangang bahagi ng Luzon. At yung mga medyo may kinipisan, umaabot na hanggang dito sa Metro Manila, sa ilang bahagi na nga ng gitna at katimugang Luzon. Maging dito sa may bandang Kabisayan at Northern Mindanao area at Zamboanga Peninsula, meron namang mga kaulapan na dulot nga ng enhance sa bagat dahil sa bagyong si Ompong. Kaninang alas 10 ng umaga po, si Ompong ay tinatayang nasa layong 540 km silangan ng Baler, Aurora. Yung maximum wind and gustiness pa rin po niya ay napanatili 205 km per hour ang maximum sustained wind malapit sa gitna. Ang pagbugso ng hangin ay 255 km per hour. Ito ay inaasahan na makikilo sa direksyong northwest sa bilis na 20 km per hour. Sa ngayon po ay nadagdagan na yung mga areas under tropical cyclone signal number 3 dahil nga papalapit na nga itong bagyong si Ompong dito sa kalapan ng ating bansa. Currently, ang mga lalawigan ng Isabela, Cagayan kasama ang Babuyan Group of Island, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Nueva Vizcaya, Quirino at Northern Aurora ay nasa tropical cyclone warning signal number 3 na po. Ano ba inaasahan natin doon? Yung lakas ng hangin na mula 121 hanggang 170 kilometers per hour ay posibleng maranasan sa mga nabanggit na lugar within 18 hours or less. So 18 hours or mas maikli pa doon, pwede nang maranasan dahil nga papalapit na yung bagyo. No? We have tropical cyclone warning signal number 2 naman ang nakataas dito nga sa mga lalawigan ng Batanes, Ilocos Norte at Ilocos Sur, La Union, Benguet, Pangasinan, Tarlac, Nueva Ecija, Southern Aurora, Northern Zambales. Yun lang po pala. No? So itong mga lugar na ito, ang lakas naman ng hangin, 61 hanggang 120 kilometers per hour. Inaasahan na mararanasan in at least 24 hours or less. Tropical cyclone warning signal number 1 naman sa Southern Zambales, Pampanga, Bulacan, Bataan, sa Rizal, dito sa Metro Manila, ganun sa Cavite, Batangas, Laguna, Quezon kasama ang Polillo Island, Northern Occidental Mindoro kasama ang Lubang Island, Northern Oriental Mindoro, Masbate, Marinduque, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Burias at Ticao Island at Northern Samar.
Ito ng mga lugar na to, posibleng makaranas ng lakas ng hangin na mula 30 hanggang 60 kilometers per hour within 36 hours or less. Sa pinaka-latest na forecast track nga ng Pag-asa, inaasahan po natin na patuloy itong kikilos patungo dito sa may bandang Hilagang Luzon. Bukas nga ng umaga, possibly nandito na siya, nakalagpas na ng landmass ng Cagayan. At posible by bukas ng gabi hanggang linggo ng madaling araw ay tuloy na itong lumabas ng northwestern boundary ng ating air responsibility. At Lunes ng umaga ay nandito na siya sa may bandang southern part ng China. So kung mapapansin natin, yung forecast track po natin, simula tayo nagpalabas tayo ng information, Tropical Cyclone Advisory from Pag-asa until the first severe weather bulletin, and up to the moment, yung projection natin ng bagyong si Ompong ay patungo pa rin dito nga sa Hilagang Luzon. So ano nga ba yung naaasahan natin within 24 hours? Paalala po doon sa mga areas under Tropical Cyclone Warning number 3 and 2, asahan pa rin po ang masungit na panahon, maalon hanggang sa napakaalong mga karagatan. Maaring sa mga oras nito, hindi nyo pa gaanong nararamdaman, pero gaya nga po na nabanggit natin kanina yung lead time, 18 hours or less, posible nyo na pong maramdaman itong ang masungit na panahon dyan sa kanilang mga lugar. Samantala, occasional rains, paminsan-minsan pag-ulan at pagbugso ng hangin, inaasahan naman sa areas under Tropical Cyclone Warning Signal number 1, that is within 36 hours or less. So sa mga kababayan natin nagtatanong dito sa Metro Manila, sabi na wala pa pong nararanasan ng mga pag-ulan, asahan po natin, within 36 hours or less, pwede na pong maranasan yung paminsan-minsan pag-ulan, pagbugso ng hangin. In fact, kung lalabas po tayo, ay makita natin, maulap na po dito sa Metro Manila. At yung sitwasyon na yan, hindi lamang dito sa Metro Manila, kundi dun sa latest satellite imagery nga po natin kanina, mapapansin natin yung ating itinuro, yung outer spiral bands ng bagyo ay inaabot na ilang bahagi ng gitna at katimugang Luzon and even some parts of Western Visayas. Si Ompong po ay inaasahan na maglalandfall sa Cagayan, Isabela area bukas ng madaling araw, possibly in between 5 to 8 in the morning. At yung kanina nakita natin sa satellite imagery, yung kaulapan dito sa may bandang Kabisayan at ilang bahagi nga ng Mindanao, yun yung pinag-iba yung habagat or southwest monsoon. So aside from the areas that are to be affected directly by Typhoon Ompong, yung enhanced habagat, posible ring magdulot ng mga katamtaman hanggang sa kung minsan yung malakas na pag-ulan. Dito nga sa Kabisayaan, habang mahina hanggang sa katamtamang pag-ulan, possible sa Palawan, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao at Caraga Region. So aside from areas na may warning signal, yung mga nabanggit din po nating rehiyon ay yung mga residente kailangan maging alerto pa rin sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. Lalong-lalo po yung mga nakatira sa low-lying areas at malapit nga sa gilid ng bundok. Samantala, yung patuloy na pakikipag-ugnayan po sa inyong lokal na pamahalaan at disaster risk reduction management offices ay pinapaalalahan pa rin po natin mga kababayan natin para po sa in line with the preparation sa paparating na bagyong si Ompong. May inaasahan tayong mga storm surge, ilan sa mga areas dito sa Cagayan at Isabela. Yung, at the moment, yung pagtaya natin na posibleng taas ay abot na hanggang 6 na metro lamang, maaring mabago pa to. Kaya magantabay po sa 3-hourly updates ng Pag-asa. Pinapayaw yung mga kababayan nating mga isdat, yung mga may maliit na sakyang pandagat, hanggat maaari, wag po muna pumalawat sa mga seaboards ng areas na may tropical cyclone warning signal. Ganon din po dito sa eastern seaboard ng Kabisayan at ng Mindanao. So gaya nga po na nabanggit natin, every 3 hours yung update natin ng bagyo. Ang susunod po nating severe weather bulletin ay papalabas mamayang 2:00 ng hapon. Nandito naman ngayon si Richard para mag-provide ng update natin sa water reservoirs. Roger, madam.
Yes, Radyoman Mike. Kaya natin itong pagbibigay naman sa atin ng update na dahil ng staff, Sir Richard Orenday, ng ating tingnan natin kung... Again, good morning po sa inyong lahat. Dam update po tayo dito sa mga minomonitor nating major dams dito po sa Luzon. And tingnan natin kung ano ba yung magiging outcome pagdaan po nitong si Bagyong Ompong. So, kanina pong alas 10 ng umaga, elevation ni Ambuklaw Dam is 751.02 meters. And kasalukuyan po itong nakabukas. 4 gates po ang total opening nito and bali 2 metro po yung opening niya. And yung Binga Dam is 573.85 meters. 4 na gate din po ang nakabukas dito and total opening niya is 2 meters. And then sasaluhin po ito ni San Roque Dam. For now, si San Roque Dam po ay medyo mababa pa po, 274.24 meters kaninang alas 10 ng umaga. And titingnan natin kung anong magiging outcome ni San Roque habang tuloy-tuloy yung pagpapakawalan ni Ambuklaw and Bingada dahil nga po sasaluhin ito ni San Roque Dam. And expect po natin yung update mamaya po kung ano magiging outcome ni San Roque. Samantalang si Magat Dam, elevation po ngayon is 188.51 and kasalukuyan po itong nagpapakawala rin ng tubig. 2 gate po ang nakabukas dito and total opening niya is 4 meters. And then yung total outflow nito is umaabot po ng almost 900 cubic meter per second. So, ina-expect natin na along Magat River, isa lang po ang pwedeng maapektuhan. Isang barangay lang po or isang munisipyo ang pwedeng maapektuhan ito, which is yung Reyna Mercedes and dito po sa Barangay Turod dahil nga po masyadong makipot yung ilog doon po sa Barangay Turod. So, pwede po magkaroon ng mapuno yung ilog doon and magkaroon po ng mga pagbaha within that area. Samantalang dito sa Pantabangan, 213.11 meters ang elevation niya kaninang alas 10 ng umaga. And medyo malayo pa po ito sa spilling level na 216. And sa Angat Dam is 206.5 meters. Samantalang si Ipo Dam is 100.67 and La Mesa is 79.42. Now, dito po sa San Roque Dam, kailangan pa po ng at least 200 millimeters of rainfall kasama na po yung inflow from Binga Dam na umaabot po ng 286 cubic meter per second. So, kailangan pa po niya at least 200 millimeters of rainfall para po umabot ng spilling level. Samantalang si Pantabangan Dam, kailangan pa rin po niya ng at least 225 millimeters of rainfall to reach 216 meters elevation para po sa spilling level. And then sa Angat Dam is kailangan pa rin ng 124 millimeters of rainfall para po mapuno. Now, yung mayroon po tayong mga flood advisory na inisyo kaninang alas 6 ng umaga dito po sa Agno River Basin, Bicol River Basin, and Pampanga River Basin. Samantalang yung mga major river basin natin na maaaring maapektuhan itong si Bagyong Ompong ay ito pong Abulug River, Abra River Basin, Cagayan, Pampanga, Agno, and Pasig Marikina. And then kanina pong alas 6 ng umaga, nagpalabas po tayo ng General Flood Advisory dito po sa rehiyon ng Cordillera Administrative Region, Ilocos, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol, Western Visayas, Central Visayas, and Eastern Visayas. Kasama na rin po yung Zamboanga Peninsula. And then, ito po yung areas affected, lalong-lalo na kung magdadagdag pa po ng pagpapakawala itong si Magat Dam. Ito po yung mga munisipyo na maaari pong maapektuhan ng pagpapakawala ni Magat Dam. Ito po yung Ramon, San Mateo, Aurora, Cabatuan, Luna, Reyna Mercedes, Burgos, Naguilian, and Gamo. And then papasok po ito sa Cagayan River. So from Gamo hanggang Apari po ang exit nito. And doon po sa release ni Binga Ambuklaw Dam,
pupunta po yung tubig papuntang San Roque. From Bingat to San Roque Dam, 2 barangay lang po ang apektado nito, which is yung nasa Itugon Benguet. Ito po yung Barangay Dalupirip and Barangay Tinundan. So yan lang po ang latest at maraming salamat po. Any questions po? Sa weather muna? Sir Chris, tanong. Magandang umaga po sa kanila, no? So, teka lang po. Mas natin, nasa saan? Satellite image na natin. Yan. Okay, so meron ba tayong mikropono para sa mga magtatanong po? Ayun, so as usual, paki-state lang po yung pangalan, address at suking tindahan. Gerald po, Bomboradyo. May pag-asa pa bang magbago ng direksyon itong bagyo? So far, yung nakikita po natin pagkilos patungo talaga dito sa Hilagang Luzon. Pero linawin natin para sa kapakanan ng ating mga kababayan. Teka lang po, hanapin ko. Ba't nawala? Ayun, yung forecast track po natin. No? So kung mapapansin po natin, ilang araw na po tayo nag-forecast na patungo nga dito sa Hilagang Luzon yung ating bagyo. No? Yung pinakang gitna po, yan yung center forecast track na tinatawag natin. That is with the reference to the eye of the typhoon. Anong po yung cone of probability? Ito pinatawag natin cone of probability. Ibig sabihin po niyan, bagamat ang forecast natin ng center track ay generally towards this line, posible po na bahagyang mag-deviate to the north or to the south nung center track. But nevertheless, we still expect the typhoon to move within this area of probability or cone of probability. Ano po? So, for the next, we've been very consistent since naglabas po tayo ng tropical cyclone advisory, some minor adjustments with regard to the center track, but in the general direction towards the northern Luzon area, as well as yung area of probability, is almost the same almost, for the past 2 days. Yung lakas po, lalakas pa or hindi na po? Sa ngayon po, nasa 205 kilometers per hour na to, posible pang lumabas habang nasa karagatan, at gaya nga po ng mga nabanggit natin noong nakaraang araw, posibleng umabot ng around 220 kilometers per hour pa yung maximum wind nito. Chris, good afternoon. Gani Oro, DZME. Good afternoon po. Paki-explain nga yung mata, yung pinaka-eye of the typhoon. Ano ang ma-experience dyan? Meaning ba, before dumating yung mata ng bagyo sa lugar na yon, the same yung hangin na mararanasan nila, and then after that, mga ilang oras o minutes bago bumalik uli yung lakas ng hangin para pareho na sila doon sa diameter na sakop din ng coverage ng bagyo. Ang initial estimate po natin nung lawak ng bagyo ay around 900 kilometers. Ibig sabihin kung may radius siya ng around 450 simula sa mata ng bagyo. With respect to the eye of the typhoon, habang hindi pa nakakalapit ito, hindi po ibig sabihin na wala pang epekto sa ating bansa. Kung yung 450 kilometers, ito yung outer radius niya, then likely, gaya nga na nabanggit natin kanina, yung mga spiral cloud bands niya ay tumatama na sa ilang bahagi ng Luzon, particular na sa eastern section ng northern hanggang southern Luzon. So, it doesn't necessarily mean na kapag wala pang mata, ay wala tayong mararamdaman na masamang panahon. Actually, yung habang kumikilos po palapit yung mata ng bagyo, yung eye wall, yung pinakamalapit po sa mata, nandun po yung lugar ng pinakamaraming paulan, pinakamalakas ng hangin. Subalit, kapag tumapat po sa atin yung mata, basically magkakaroon tayo ng good weather. Pagkalagpas nung first half, good weather possible sa mata, then you have the second half of the typhoon. Masamang panahon na naman. So bago pa man din dumating yung mata, masama na yung panahon, mas malapit sa mata, mas malakas na hangin at paulan. Pag natapat tayo sa mata, magkakaroon tayo ng panandaliang good weather, para possibly clear skies, kakalma ang hangin. And then after noon, tatama na naman yung other side of the eye wall, masamang panahon, and the remaining half of the typhoon. So, yun po ang magiging weather scenario. Pag bago
habang tumatawid yung mata at paglagpas ng mata ng bagyo sa inyong lugar. Follow-up question, Chris. Ang dami kasi lumalabas sa social media ng mga ibang weather services internationally. For 3 days na nag-forecast kayo, consistent ba yung track ng bagyo as hanggang ngayon, mas accurate ba maituturing ang pag-asa? Well, hindi po tayo kasi nagko-compare ng ating produkto sa iba't ibang meteorological agency. Pero a little research online, makikita po nyo na nag-a-adjust din po iba't ibang meteorological agency. Halos pare-parehas naman po tayo ng basehan ng weather data. That is why minor adjustments, nagre-reflect po yan sa lahat ng forecast track ng ating mga kasama sa trabaho sa iba't ibang bansa. Tumama ba yung inyong forecast for the last 3 days? Kung gaya nga po na nabanggit natin, yung tinatawag nating area of probability, sakop pa rin yung minor adjustment natin kasi initially yung center track, inaasahan nga natin more on the northeastern tip of Cagayan, no? But it's still within the area of probability. Bagyan natin adjust, pero nasa loob pa rin po ng area probability. Kung sumobrang deviation natin sa 24-hour forecast track, then that would be the time na kailangan natin talaga ng big adjustment. But so far, halos wala tayong adjustment dito nga sa ating air probability or forecast track, generally towards the northern Luzon area. At ganun pa rin po yung pagpapaalala natin sa ating mga kababayan, not only over northern Luzon, but sa lahat po na may mga warning signal at pati doon sa areas na binanggit natin kanina na maapektuhan ng hanging habagat. Sir Chris, sabi mo pwedeng umabot ng... Sabi mo kanina, pwedeng umabot ng 220 ang maximum sustained winds ni Ompong. Hindi pa rin ba siya aabot sa super typhoon category? Kasi kanina umaga yun na yung statement ng mga forecasters ng pag-asa. Is that also what you're saying? Ang napapansin po kasi natin, yung nagkakaroon ng minor na weakening itong bagyo, and then nagre-intensify. At yun nga inaasahan natin, almost, ang pinaka-peak intensity na inaasahan po natin, ito ay abot lamang ng 220. That's a typhoon category. We're still not ruling out the possibility na mag-super typhoon. Pero, mas malaki ang chance na typhoon intensity na lamang po bago mag-landfall. Pero gaya nga po na inulit natin, regardless of intensity, typhoon po ito na dapat natin pagandaan. Tama po. Pero sa ngayon, mas malaki talaga ang chance na pan-landfall, bago mag-landfall, talagang nasa peak intensity lang po ito ng typhoon category. Hi, Yes, sir. Bettina. Good morning. Bettina Magsisef, ABS-CBN. Sir, tanong lang po namin, posible po bang madaling araw mag-landfall ang bagyo? Kasi medyo yun yung time na tulog yung mga tao, baka nagpapahinga sila, hindi nila maranasan na bigla na lang tumama sa kanila yung bagyo. Ang estimate po natin between 5 to 8 a.m. natatama sa lugar nila yung pinakang sentro ng bagyo. At ilang araw na rin po natin silang in-inform. So I don't think may matutulog ng ganun pa kung may inaabangan tayo. No? Siguro yung mga ibang kasama matutulog. Pero sigurado may matitira pong gising, lalong-lalo na yung mga local government and disaster risk reduction management officials. So in other words, sir, na, mamayang gabi hanggang bukas po, medyo yun na po yung critical natin. Opo, actually kasama natin lahat. We've been coordinating with the NDRMC yesterday along with the President and other government agencies na kasama natin sa disaster risk preparedness and mitigation. And we've been informing the concerned local government, the general public, na ito ngayon magiging scenario natin ngayong darating na weekend. So the critical would be tonight until tomorrow po. Yung landfall yan, parang similar to oras ng landfall ni Yolanda? Si Yolanda is around the... Basta estimate po natin 5 to 8. Sir Okay. Chris, one more thing, no? Paglabas po niya sa landmass, medyo mayroon po bang epekto pa rin to sa habagat? Kasi sir, baka medyo mag-relax po yung mga tao sa kandurang bahagi ng bansa. Tama po sila, no? Kung mapapansin natin dito sa satellite imagery natin, ito po, no? Kung itong sentro natin, i-ano natin as is, itong bagyong ito, ganito yung image, i-move natin dito, likely ito mag-shift papunta dito sa western section naman ng northern central zone or even southern zone sa mga darating na araw. Kaya ultimong yung 3-day weather extended weather forecast po natin sa ating public weather forecast, you will notice yung weather natin dito sa southern Luzon and western Visayas area cloudy for the next 3 to 4 days. Sir Chris, Next. Lord Yes, Rivera Lord. po ng TV5. Ilang araw na inuulit-ulit na yung landfall ay Cagayan, Isabela area. Mananaraw down pa ba natin yun? May nakuha kaming info sa Storm Chasers ng Pag-asa na ang exact municipality raw tataman ay yung municipalidad ng Peña Blanca
Well, sa ngayon po yun yung projection natin. No? Pero kung gaya nga po nung pinakikita natin palagi sa ating forecast track, yung binanggit natin kanina, Cagayan, Isabela area, gine-generalize natin. Yung Peña Blanca, sir, na yung binabanggit natin, more on the southern part dito na yun sa may initial estimate natin, Santa Ana, Cagayan, and then Peña Blanca na ngayon, that is still within this area of probability. Kaya po itong area of probability nito, pinalalabas natin, gaya nga na nabanggit natin, center track, pero pwedeng mag-deviate more to the north or more to the south. But regardless, dapat itong kababayan natin, not only sa Isabela, Cagayan area, maging handa dun sa impact, and then, yun nga, the entire northern central zone at lahat may warning signal, patuloy pa rin po magantabay sa update or prepared din po. And hopefully, ilang araw na tayo na nakipag-coordinate sa mga kasama natin sa disaster preparedness. Ilang araw na rin po tayo na nagbibigay ng impormasyon sa ating mga kababayan. Hopefully, magamit po yung tamang impormasyon sa tamang panahon. Sir, during landfall sa Cagayan, Isabela area, ano naman po yung magiging scenario sa EXL 558. DZXL 558. Rmn Manila. Extra large sa balita at komentaryo. Extra large sa tugtugan. At extra large sa serbisyo publiko. Buong puwersa ng mga radyoman. Buong bansa. Luzon, Visayas, Mindanao. Rmn News Nationwide. Mabuhay Pilipinas, pananghalian po ng Biyernes mga kasama yung mga radyoman ako si Buddy Uberas at Radyoman Rod Marcelino. September 11 po tayo ngayon, 2018. Live tayo mga kasama, hindi lang sa Pilipinas, live din po sa WRMN New York, USA. At sa Facebook, Rmn News Nationwide, the sound of the nation. At sa 93.9 IFM Manila. Headlines. Rmn News Nationwide. Ang lakas ng bagyong Ompong ay napanatili habang tinatahak ang Cagayan, Isabela area. 10 probinsya nasa ilalim na ng signal number 3. Mahigit 40 domestic at international flights kanselado na rin dahil kay Bagyong Ompong. Mga pasaherong stranded sa mga pantalan sa bansa umabot na sa mahigit 4,000. Medyo kakaiba itong sitwasyon natin kasi ang regulasyon ng Coast Guard, pag signal number 1, saka lang tayo nagsususpend ng mga biyahe. Mga residenteng inilikas sa Cagayan dahil sa banta ng Bagyong Ompong, dumoble na. We expect na maraming evacuate dahil natakot na yung mga tao dito. 4.3 milyong residente mga kasama maapektuhan ng Bagyong Ompong. Presyo ng bigas posibleng tumaas pa matapos ang pananalasa ng Bagyong Ompong sa bansa. Executive order naman na nagtatanggal sa mga non-tariff barriers sa mga pagkain na isumiti na kay Pangulong Duterte. At Department of National Defense binara ang pahayag ni Senator Antonio Trillanes, umano'y arrest o tracking order sa Senador Pina Bulaanan. Balita naman sa Bayong Dagat, Massachusetts, binulabog po ng serye ng pagsabog. At sa showbiz, banat ni Pokwang sa pagputol ng Meralco ng kadalang kuryente, umani na iba't ibang reaksyon mula sa netizen. Balita naman sa sports, Asian Games double gold medalist Yoka Saso target naman ang Youth Olympic Games. Typhoon Ompong Update. Rmn News Nationwide. Mga kasama, Radyoman Rod, napanatili ng Typhoon Ompong. Ang lakas nito habang tinatahak ang Isabela, Cagayan area. Radyoman Buddy, huling namataan ang matapo ng bagyo sa layong 540 kilometers silangan ng Baler, Aurora. Taglay nito ang lakas ng hangin, naabot sa 205 kilometers per hour at pagbugsong na sa 255 kph. Kumikilos mong bagyo pahilag ang kanluran sa bilis na 20 kph. Nakataas pa rin ang signal number 3 sa Cagayan, kabilang ang Babuyan Group of Islands, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Nueva Vizcaya, Quirino at Northern Aurora. Signal number 2 naman sa Batanes, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Benguet, Pangasinan, Tarlac, Nueva Ecija, Southern Aurora at Northern Zambales. Signal number 1 makasama sa Southern Zambales, Pampanga, Bulacan, Bataan, Metro Manila, Cavite, Batangas, Laguna, Rizal, Quezon, kasama po ang Polillo Island, Northern Occidental Mindoro, kasamang Lubang Island. Ngayon din ang Northern Oriental Mindoro, Masbate, Marinduque, Camarines Norte at Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Burias at Ticao Islands at Northern Samar. O kasama ng umaga, inaasahan pong maglalandfall ang bagyo sa Cagayan, Isabela area.
Umabot na sa mahigit sa 40 domestic at international flights ang sila ngayong araw dahil sa Typhoon Ompong. Kabilang po dito mga biyaheng Clark, Virac, Clark, Tagbilaran, Seoul, Clark, Basco, Clark, Clark, Tugigaraw, Clark, at Davao, Clark ng Philippine Airlines at ng Xiamen, Manila, Xiamen ng Xiamen Airlines. Nag-cancel rin ng 8 biyahe sa Cebu Pacific mula Maynila patungong Tugigaraw, Kawayan at Virac at vice versa. Habang nag-cancel rin ang kanilang mga biyaheng Air, Swift, Sebgo at Skyjet. Piniyuhan naman ang mga apektadong pasahero na tumawag muna sa airline company para masigurado kung tuloy po ang inyong biyahe. Samantala, umabot na sa mahigit sa 4,000 ang stranded ng pasahero sa pantalan sa buong bansa. Ayon kay Philippine Coast Guard Commander Rmn Balido, kahit signal number 1 pa sa mga lugar na apektado ng bagyo, ay nagkansila na rin sila ng biyahe sa mga passenger ship maging ang mga fishing boat sa Visayas at Mindanao. Doon sa mga areas na sinuspend, lahat commercial, fishing boats, passenger ship, wala na tayong pinalalayag. Medyo kakaiba itong sitwasyon natin kasi ang regulasyon ng Coast Guard, pag signal number 1, saka lang tayo nagsususpend ng mga biyahe doon sa areas na cover ng signal number 1. Pero ito kasi pati Visayas at Mindanao. Si PCG Commander Rmn Balilo sa interview ng Rmn DZXL Manila. Naglabas naman ng abiso ngayon ang Department of Foreign Affairs sa publiko na sarado pong ilan nilang consular office ngayong araw at bukas, September 15, 2018 dahil sa bagyong Ompong. Kabilang sa mga isinarang consular office ay ang Angeles City, Pampanga, San Fernando, Pampanga, Calasiao, Pangasinan, San Fernando, La Union, Santiago, Isabela, San Nicolas, Ilocos Norte, Tugigaraw, Cagayan. Ayon sa DFA, muli sila maglalabas ng abiso kung kakayanin magbukas ng mga nasabing consular office sa Lunes, September 17, 2018. Ang mga passport applicant naman na nakaschedule para nasabing petsa ay i-accommodate pa rin sa ibang mga araw. Samantala, masama ang mga stranded sa pantalan ay abot na po sa 1,447 habang ang LGU ay nagsuspindi na rin ng mga klase sa Latanta sa Dumaguete. Para sa detalye, Radyoman Anthony Maginsay ng Rmn Dumaguete. Dahil sa banta ng malakas na bagyong Ompong, kinansilan na ng mga biyahe sa mga sasakyang pangdagat dito sa pantalan ng Dumaguete. Dahilan ng aabot ng 1,447 ang mga na-stranded dito sa lungsod. Ang mga na-stranded sa kaya ng isang tugo shipping na nakabiyahe sa na Manila. Kaya't karamihan sa mga pasahero taga Mindanao. Si Mayor Felipe P. Antonio Remolyo, anyay siniguro na pamalaan na mabigyan ng mga na-stranded sa kanilang pangailangan gaya ng tulugan at tubig. Ang mga pagkain naman, sagot ng Tugo at iba pang shipping company. Sa ngayon, nasa City Gym ang mga na-stranded at pinag-iingat na rin ang mga residente dito sa lungsod. Ibang bayan naman sa lalawigan ng Negros Oriental, nagsuspende na rin sa kanilang mga klase sa lahat ng antas, publiko at pribado. Ang inyong kasama sa DYWC, Radyoman Anthony Maginsay, Tatak, Rmn. Leksyong natutunan sa paghagupit ng Super Typhoon Yolanda dapat gamitin ngayon. Kasama mo sa balita, Radyoman Grace Mariano. Ipinaalaala ngayon ni Senator Richard Gordon ang mga leksyong natutunan ng tumama sa bansang Super Typhoon Yolanda noong 2013 para gamitin laban sa pananalasa ng malakas na bagyong Ompong. Pangunahing tinukoy ni Gordon ang paglalagay agad ng mga relief goods sa mga evacuation centers, malinis na tubig at iba pang kakailanganin ng mga ililikas na pamilya. Gate ni Senator Gordon sa lahat maging alerto at alam ang dapat gawin para maging ligtas. Si Gordon ay tumatayo ding chairman ng Philippine Red Cross o PRC na ang mga volunteer members ay nakaposisyon na sa mga lugar na tatamaan ng bagyong Ompong. Ayon kay Gordon, ang mga chapters ng PRC sa mga lugar na maapektuhan ay nakapaghanda na ng mga first aid bags at lifeline kits at iba pang mga rescue equipment. Sabi ni Gordon, nakapwesto na rin ang mga rescue boats, ambulansya at iba pang kagamitan ng PRC para agad sumaklolo sa mga magiging biktima ng kalamidad. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak, Rmn. Dumoble na ang bilang ng mga evacuees sa lalawigan ng Cagayan, bunsod po ng hagupit ng bagyong Ompong. Sa interview ng Rmn DZXL Manila kay Cagayan Governor Manuel Mamba, dahil sa banta sa buhay, bunsod ng inaasang malakas na bagyo, ay maraming residente na ang kusang lumikas. At paano, nakapaghanda naman lahat na. Nakikita kasi namin na parang mauulit yung experience namin sa Lawin 2 years ago. Kaya we expect na maraming evacuees dahil natakot na yung mga tao dito.
Isa ang Cagayan sa tinutumbok ng bagyong Ompong, kung saan nakataas ngayon sa public storm signal number 3 ang probinsya. Kasabay ng pag-check sa kahandaan ng probinsya sa pagtama ng bagyo, nanawagan din si Mamba sa mga Cagayanos na tulungan ang mga kapwa nila na lumikas at patuloyin sa kanilang mga bahay. Samantala, nakatutok naman ang provincial albay sa posibleng maging epekto ng bagyong Ompong. Sa interview ng Rmn DCXL Manila kay Albay Governor Al Francis Bichara, mahigpit po nilang binabantayan ang posibleng lahar flow mula sa Bulkang Mayon dulot ng pag-ulan. Ayon kay Bichara, apektado nito ang 3 hanggang 5 bayan dyan sa Albay. Pag kumapal yung ulan, talagang delikado. Depende, pag umabot ng mga 300 yan. Sa ngayon ay nasa signal number 1 ang probinsya. 4.3 milyong residente naman mga kasama posibleng maapektuhan ng bagyong Ompong. Kasama mo sa balita, Radyoman Rhea Mamogay. Aabot sa mahigit 4 na milyong individual ang lubhang maaapektuhan kapag landfall ng bagyong Ompong sa 4 na rehiyon sa bansa. Ito ay ayon sa datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Ang datos na ito ng NDRRMC ay mula sa record ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Tansya ng DSWD sa Region 1, 1.8 milyong individual ang maapektuhan ng bagyong Ompong. 1.4 milyong individual ang maapektuhan sa Region 2. Sa CAR, 1.6 milyong individual at sa National Capital Region ay mahigit 220,000 na individual. Ang pagtaya na ito ng NDRRMC at DSWD ay hanggang September 15, alas 2 ng hapon. Ayon kay Romina Marasiga ng NDRRMC, nagsagawa ng census ang DSWD at tinukoy ang mga residenteng nakatira sa mga delikadong lugar kapag masama ang panahon, kaya nakuha ang datos na mahigit 4 na milyong individual ang maapektuhan ng bagyong Ompong kapag hindi nagbago ang lakas nito. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Rhea Mamogay, Tatak Rmn. Naka-code white alert na ang Department of Health bilang paghahanda pa rin sa posibleng epekto ng Typhoon Ompong. Sa interview ng Rmn DZXL Manila, tiniyak ni DOH Secretary Francisco Duque III na handang-handa na ang mga tauhan ng ahensya para tugunan ang residenteng maapektuhan po ng bagyo lalo na sa mga evacuation center. Anya, target ng DOH na mapigilan ang pagkaroon ng outbreak ng mga sakit gaya po ng leptospirosis, typhoid fever, cholera at dengue na siyang usong mga sakit lalo na kapag tag-ulan. Ibig sabihin niyan, anytime ay kahit na yung mga hindi duty ay kinakailangan ay maging handa kapag na-alertuhan sila. Asahan mo, tataas na naman ang bilang na lepto. Pinaghahandaan natin ito. Typhoid, cholera, of course yung dengue. Pinaigting din ng Department of Health ang Operation Center nila 24/7 para sa pagde-deploy ng mga tauhan sa mga ospital at DOH regional offices. Bukod sa 19 milyong pisong halaga ng mga gamot na naka-prepositioned na sa mga ospital, ay handa na rin ang karagdagan pang 42 million pesos na pondo sakaling kailanganin. Samantala, ayon pa rin kay Duque, posibleng mamaya ay itaas na nila sa Code Blue Alert ang DOH. Pinaigting namin yung operation center namin 24/7. Ang mahalaga, yung mga hospital natin, naka-code white alert din sila sa kasalukuyan, pero pwede itaas na yan maya-maya sa code blue at sana huwag naman umabot sa code red. Si Health Secretary Francisco Duque III. Code Blue naman itira sa General Santos City bilang paghahanda sa paglandfall ng bagyong Ompong. Kasama po sa balita, Lore Romualdo ng Rmn General Santos. Nakataas na sa Code Blue ang alert status ng City Disaster Risk Reduction and Management Council nitong lungsod ng General Santos bilang paghahanda sa paglandfall ni bagyong Ompong bukas araw ng Sabado. Ayon kay Dr. Bong Dacera, ang Action Officer ng City Disaster Risk Reduction and Management Council ng lungsod, na kahit hindi direktang maapektuhan ni bagyong Ompong ang Jensan, aasahan naman ang mga pag-ulan dahil sa southwest monsoon na maaaring magdulot ng pagbaha at posibleng landslide. Dagdag pa nito na binigyan na ng direktiba ang lahat ng concerned agency na mag-conduct ng partial activation at paglalagay ng mga assets sa lahat ng lugar na posibleng maapektuhan upang sa agarang pagresponde kung kinakailangan, at naka-standby na rin ang mga personahe ng nasabing ahensya. Maging ang mga Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council sa nagsagawa na rin ng intensify monitoring at inabisuhan na ang mga residenteng nakatira sa mga flood-prone areas ng lungsod na magsagawa ng preemptive evacuation kung kinakailangan. Kasama mo sa DXMD General Santos sa Radyoman Loremi Romualdo, Tatak Rmn. Ang Region 30 naka-blue alert na rin sa bagyong Ompong para sa detalye sa sibabar ng Rmn Butuan.
Itinaas na sa Blue Alert status ng Office of the Civil Defense o OCD Region 13 ang buong rehiyon dahil sa bagyong Ompong na nagpapalakas ng hanging habagat na kasalukuyan ay siyang nakapagdulot ng pag-ulan. Ayon kay Ivy Paglinawan ng OCD Caraga, patuloy ang pagkikipag-ugnayan nila sa lahat ng mga Disaster Risk Reduction Management Council sa syudad, bayan at lalawigan sa rehiyon. Sabi ng opisyal, sa ngayon tanging ang probinsya sa Surigao del Norte pa lamang ang nagdeklara ng class suspension sa lahat ng level, pribado man o pampublikong paaralan at kansilado na rin ang lahat ng mga sasakyang pandagat dito sa rehiyon. Sa ngayon wala pang nagpatupad ng preemptive evacuation pero nanawagan ang OCD sa publiko na sumunod sa anumang abiso sa kinauukulan. Kasama mo sa DXBC Butuan, Radyoman, Sasi Babartatak, Rmn. Dipolog, dapitan at ilang lungsod ng Zamboanga del Norte nagkasela po ng klase ngayong araw dahil sa epekto ng bagyong Ompong. Kasama po sa balita, Radyoman Mardi Libres ng Rmn Dipolog. Tuluyan ang kinansila ng pamahalang lokal ng siyudad ng Dipolog ang klase sa lahat ng level, public at private ngayong araw Biyernes, September 14, pati na ang ilang lungsod sa lalawigan ng Zamboanga del Norte. Maagang nagdeklara kanina ng suspension sa klase si Dipolog City Mayor Darrell Dexter Uy para sa kaligtasan ng lahat. Maliban sa Dipolog, nagdeklara rin ng suspension sa klase ang pamahalang lokal ng siyudad ng Dapitan kahapon pa lamang dahil sa bagyong Ompong, habang nagkansela rin ang klase sa lahat ng level, public at private, ang lungsod ng Liloy. Sa nakuhang impormasyon mula sa Zamboanga del Norte Provincial Information Center, 9 na pamilya sa Barangay Kayok at 2 pamilya naman sa Barangay Candelaria sa nasabing lungsod ang nasa evacuation center dahil sa biglang pagtaas ng water level sa Mucas River. Hanggang sa ngayon, nakakaranas pa rin ng mga pagulan ang buong lalawigan, kaya't inabisuhan pa rin ang mga residente na mag-ingat at maging alerto dahil sa epekto ng masamang panahon. Kahapon pa lamang inihanda na ng Zamboanga del Norte Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ang kanilang action plan para sa agarang pagtugon sa mga maaaring maapektuhan ng bagyo. Kasama mo sa DXDR Dipolog, Radyoman Mardi Libres, Tatak RMN. Mga kasama, abangan po kahit paano may magandang balita dahil sa aming pagbabalik ang bagyong si Ompong ay hindi natatawaging super typhoon. At mamaya sa sports naman, Asian Games double gold medalist na si Yuka Saso, target naman ang Youth Olympic Games. Magbabalik ang Rmn News Nationwide. 66 na taon na naghahatid ng balita at impormasyon. Ako naman po inyong radyo kundi sa WRMN New York, USA. 66 na taon na serbisyo publiko sa masang Pilipino. 66 na taon na nating kadamay sa hirap at lungkot. Ang dili ko pasugdan sa pagsaysay. Hindi ang problema. 66 na taon na nating kasama sa ginhawa at saya. Ang Radio Mindanao Network ay ang pinakamalaking network sa buong Pilipinas. At ito po ay dahil sa inyo, sa inyong walang sawang pakikinig, sa inyong nag-uumapaw na suporta. Maraming salamat po. RMN, 66 na taon na po. Patuloy na maglilingkod. Patuloy na magbibigay boses sa masang Pilipino. RMN News Nationwide. Typhoon Ompong Update. Rmn News Nationwide. Malabo nang maging super typhoon ayon sa pag-asa si Bagyong Ompong. Para sa detalye, Radyoman Mike Guyagoy. Radyoman Body, malabo nang mag-intensify bilang super typhoon itong si Bagyong Ompong. Ito mismo ang ginawang paniniyak ni Chris Perez, ang Senior Weather Specialist ng Pag-asa DOST. Ayon kay Perez, bago pa man tumama sa kalupaan, itong si Ompong, mananatili na lamang ito sa 220 kilometers per hour ang kanyang peak intensity. Kung kaya't malabo na ang mga pinangangamba at yung lumalabas sa social media na maaring ito ay pumalo sa pagiging isang super typhoon. Sa ngayon ay nasa 3 mga lalawigan na nasa ilalim ng signal number 3 habang 11 ang nasa signal number 2 habang ang Metro Manila ay nasa ilalim ng signal number 1. Inaasahan na tatama sa kalupaan ng Cagayan at Isabela area itong si Bagyong Ompong. Ito'y sa Sabado ng umaga. At ito naman ay inaasahan na malamang na lumabas na rin sa areas of responsibility naman sa gabi na ng araw naman ng linggo. Yan ating dagdag na update mula rito sa may Pag-asa DOST. Ang inyong radyoman, Mike Buyagoy, Tatak, RMN.
Tatlong dam naman mga kasama ang nagbukas po ng kanilang gate para magpakawala ng tubig dahil sa inasahang ulan dulot ng Bagyong Ompong. Sa Tala ng Pag-asa Dam Monitoring Center, isang gate ang binuksan sa Maga Dam kung saan nasa 2.00 meters ang nakabukas dito, habang tig tatlong gate naman na may tig 1.5 meters ang binuksan sa Ambuklaw at Binga. Sa Tala ng Pag-asa ay nasa 188.51 meter ang level ng tubig sa Maga Dam at may spilling level na 190 meters. Aabot naman sa 751.02 meters ang level ng tubig sa Ambuklaw Dam at may spilling level ito na 752 meters, habang ang Binga Dam naman ay may level ng tubig na 537.85 meters na may spilling level na 575 meters. Ginawang nasabing hagbang dahil kinakailangan na magpakawala ng tubig ng mga dam para hindi ito mag-overflow. Nakahandang tumulong ang mga ASEAN countries sa Pilipinas sakali pong magkaroon ito ng malaking pinsala na dulot ng Bagyong Ompong. Ayon kay National Disaster Risk Reduction and Management Council, Executive Director Ricardo Halad, hindi magdadalawang isip ang pamahalaan na humingi ng international assistance kung hindi kakayanin ng pamahalaan ang pagresponde sa mga maapektuhan ng bagyo. Dagdag pa ni Halad, mayroong nilagdaang kasunduan ang Pangulong Duterte kasama po mga iba pang leaders ng ASEAN na One ASEAN, One Response, kung saan nakapaloob dyan ang kasundo magtutulungan ang mga bansang ito sa pagtugon sa mga kalamidad. Sa tunayan, ngayon pa lamang ay nagpahayag na ng kahandaan ng ASEAN Humanitarian Assistance na pagkalooban po ng tulong ang Pilipinas kung kakailanganin. Una nang sinabi ni Halad na handang-handa na ang pamahalaan sa Bagyong Ompong at umaasa siyang makakamit ang target natin na zero casualty. Pinangangambahan naman ng isang kongresista na baka tumaas po ang presyo ng bigas sa oras na makalabas na ng Pilipinas ang Bagyong Ompong. Ang kay House Appropriations Committee Chairman Carlo Nograles, sa lakas po ng naturang bagyo, posible daw na ma-wipe out ang mga tanim na palay ng mga lokal na magsasaka. Isa sa mga nakikita ni Nograles na maaring gawing aksyon ay ang pagbili ng National Food Authority sa mga aning palay ng mga magsasaka mula Mindanao. Ngayon, may krisis din sa supply ng bigas. Mas mainam daw na paigtingin pa ang pagbili ng mga ani ng mga magsasaka sa mas mataas na presyo habang hinihintay din ang pagdating naman ng mga inangkad na bigas mula sa ibang bansa. Nabatid kasi na maaring magkakaroon daw ng man-made disaster sa oras na mabigo ang NFA na matiyak ang pagkakaroon ng stable supply ng bigas matapos ang bagyo. Ilang paaralan dyan sa Maguindanao ay lubog sa baha. Rmn isinilalim sa Blue Alert status. Para sa detalye, si Rmn Dennis Arcon ng Rmn Cotabato. Lubog ngayon sa baha ang ilang paaralan sa lalawigan ng Maguindanao matapos kang bumuhos ang napakalakas na ulan. Halos lahat ng eskwelahan sa bayan ng Dato Salibo sa Maguindanao ay pinasok na ng baha. Resulta ng pagkakaapekto ng gitlibong mga learners. Inaalam pa rin ngayon ang sitwasyon ng mga eskwelahan mula sa mga bayan ng Dato Piang, Madre Cabundalan at Dato Muntawal na laging naapektuhan ng pagbaha. Samantala, bukod sa pag-aaral ng mga bata sa Maguindanao, apektado rin ngayon ang biyahe ng ilang mga motorista dahil sa pag-apaw ng mga overflow bridge. Kabilang na dito sa Barangay Dinganin sa Buldon. Kaugnay ito, isinailalim naman sa Blue Alert status ang buong Autonomous Region in Muslim Mindanao. Kahapon pa naapektuhan ang biyahe ng mga sasakyang pantubig maging ang biyahe sa eroplano. Agad namang ipinag-utos ni Armed Governor Mujib Hataman sa lahat ng mga ahensya na maging alerto at isaalang-alang ang kaligtasan ng mga bangsamoro. Well, actually, ang Armed naman lagi, yung kagabihan dito na sila sa offset. Nung pinatawag ko nga yung staff kanina, kung handa naman sila talagang handa. Ang naging bahagi ng panayam kay Armed Governor Mujib Hataman. Kasama mo sa DXMY Cotabato, ito yung Radyoman Dennis Arcon, tatak Rmn. 8 buwang gulang na sanggol naman, patay matapos matakbo ang palutang-lutang sa dagat sa Davao City. Kasama po sa balita, Radyoman Renz Barbarona ng Rmn Davao. Laking gulat na lang ng mga residente sa Zone 5 Kilometer 11 Sasa Wharf dito sa Davao City matapos nakita ang isang patay na bata na palutang-lutang sa dagat. Ayon sa Sasa Police na base sa sinabi ng mga residente ay nakabalot di umano ang batang humigit kumulang 8 months old. Dali namang dumulog sa tanggapan ng kapulisan ang mga nakakita para i-report ang nasabing pangyayari. Dagdag ng Sasa Police na haharap sa kasong infanticide ang ina ng batang biktima kung saan sa ngayon blanco pa ang otoridad kung sino ang mga magulang ng bata at patuloy naman ngayon
ngayon ang kanilang ginagawang investigasyon tungkol dito. Panawagan ngayon ng kapulisan sa mga magulang o ina ng bata na makonsensya at harapin nito ang kanyang ginawa sa sariling anak. Kasama mo sa DXDC Davao, Radyoman Renz, Barbarona, Tatak, RMN. Mga kasama na isumiti na po ng Economic Development Cluster kay Pangulong Rodrigo Duterte ang draft ng executive order na nagtatanggal sa non-tariff barrier sa mga food items para pahupain ang inflation rate ng bansa. Focus na executive order ang isda, bigas, asukal, karne at gulay na major contributor sa pagsipa ng inflation na nangyari sa nakalipas na 2 buwan. Ayon kay Socio-Economic Planning Secretary Ernesto Pernia, malaking tulong sa pagresolba sa issue ng supply kung agad na maipatutupad ang EO. Ang pagtanggal sa non-tariff barriers, kabilang ng administrative barriers, ay matutulong din para mapabilis ang pagpasok ng imported food items sa mga borders ng bansa. Nilinaw ni Defense Secretary Delphine Lorenzana na walang pag-aresto o tracking order laban kay Senator Antonio Trillanes. Itong paglilinaw ng opisyal kasunod na rin ng inihayag ni Trillanes na hindi muna sila aalis ng Senado dahil tuloy ang pag-aresto sa kanya makaraang mamataan pong ilang hindi nakaunipormadong lalaki na umaaligid sa kanyang sasakyan. Ayon kay Lorenzana, wala pang order sa kanilang Pangulong Rodrigo Duterte para arestuhin si Trillanes. Aniya, aantayin pa nila ang ilalabas na warrant of arrest mula sa Makati Regional Trial Court. Samantala, hindi din nagpalabas ng warrant of arrest ang Makati RTC Branch 150 kaugnay ng hirit ng Department of Justice laban sa senador. Para kay RTC 150 Judge Elmo Alameda, binibigyan muna ng 5 araw ang kampo ni Trillanes at ang DOJ na magbigay ng komento bago nila resolbahin ang urgent motion ng prosecution. Una rito, hindi rin nag-issue ng warrant of arrest ang Makati RTC Branch 148 kahapon. Resolusyon para sa pagbabalik negosasyon sa mga rebelde inaprobahan sa komite ng Kamara. Para sa detalye, Radyoman Conde Bata. Kinatigan na nga ng House Special Committee on Peace, Reconciliation and Unity ang resolusyong humihimok sa gobyerno para sa pagbabalik ng peace talks sa Communist Party of the Philippines, National Democratic Front of the Philippines. Matapos ang naging konsultasyon kay Presidential Advisor on the Peace Process, Jesus Doreza, at kay Government Chief Negotiator, Labor Secretary Silvestre Bello III, ini-adopt ng Kamara ang House Resolution number 1803. Ang resolusyong ito ay initawi-tawi Representative Ruby Sahari kasama ang buong Makabayan Bloc matapos magdesisyon si Pangulong Duterte noon na kanselahin na ang negosasyon sa rebeldeng komunista. Nanginayang si Sahari kung madidiskaril ng tuluyan ng negosasyon, samantalang malayo na rin narating nito sa ilalim ng Duterte administration. Nanindigan naman ng mga makakaliwang kongresista na kailangang ipagpatuloy ang peace talks para makumpleto ang kasunduan sa social, economic at political reform na inaasahang lulutas sa ugat na rebelyon ng CPP, NPA, NDF. Nang maputol ang negosasyon, nabitin ito sa pag-uusap para sa pagbuo ng comprehensive agreement on social and economic reforms na critical umano para sa pagbuo naman ng komprehensibo at pinal na kasunduan ng dalawang panig. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Conde Batak, Tatak, RMN. At mga kasama, kampo ni Senator Trillanes kumpiyansang may papanalo ang kaso sa korte. Kasama mo sa balita, Radyoman Angel Ronquillo. Tiwala ang kampo ni Senador Antonio Trillanes IV na kahit nabigo ang kanilang panig na may presenta ang hinihingi ni Makati RTC Branch 150 Judge Elmo Alameda na katibayan o pruweba na nag-apply na amnestia si Senador Trillanes ay may papanalo nila ang kaso. Ayon kay Attorney Robles, may mga kaso noon na kinatigan ng hukuman kahit na secondary evidences lamang ang naipresenta. Naging mainit kasi ang debate kanina dahil nais magkita ni Judge Alameda ang application for amnesty ni Trillanes. Pero tanging video footage ang malipaghahain na aplikasyon ni Trillanes at Certificate of Amnesty lamang ang naipakita at naipresenta ng kanyang kampo. Kasunod dyan, pinagsusumite ni Judge Alameda itong si Colonel Josefa Berbigal, ang pinuno ng DND Ad Hoc Committee na tumanggap na aplikasyon ni Trillanes ng gawaran nito ng amnesty noong 2011. Sa pagdinig kanina, hindi muna naglabas ng warrant of arrest at HDO ang korte laban kay Senador Trillanes. Kapag naihain ang komento na magkabilang panig, ay deklarado ng submitted for resolution ng kaso laban kay Senador Antonio Trillanes. Kasama mo sa Rmn Manila, Radyoman Angel Ronquillo, Tatak, RMN. Abangan sa pagbabalik ang pag-import po ng asukal sa Pilipinas, hindi pinabura ng gobyerno o ng gobernador at mga sugar planters associations dyan sa Bacolod. Sa showbiz naman, mga kasama, banad ni Pokwang sa pagputol ng Meralco ng kanilang kuryente. Umani po ng iba't ibang reaksyon mula sa netizen.
Magbabalik ang Rmn News Nationwide. Dito mo malalaman ang mga kaganapan sa buong bansa. Rmn News Nationwide. Luzon, Visayas, Mindanao. Napapakinggan sa buong bansa ang pagsasanib puwersa ng mga radyoman ng RMN sa buong bansa. Unang-una mong narinig yan. Kahit saan. Radyoman, live ba dito? Nandoon si Radyoman. Wala pang ibang reporter dito? Medyo malayo na nga lugar pero ano pa yung nagaganap? Ang pamamaraan. RMN News Nationwide. Naririnig tuwing alas 7 ng umaga, alas 12 ng tanghali at alas 5:30 ng hapon, Lunes hanggang Sabado. RMN News Nationwide. Pag-import po ng sukal sa Pilipinas, hindi pinaburahan ng gobernador at mga Sugar Planters Association sa Bacolod. Para sa detalye, Radyoman Albert Hiner ng Rmn Bacolod. Hindi pabor si Negros Occidental Governor Alfredo Monaño Jr. sa plano ng national government na mag-import ng asukal. Ayon sa gobernador, hindi kailangan ng importation dahil may bastante na supply pa ng asukal at nasa milling season na. Sumasang-ayon naman ang gobernador na mas barato ang imported sugar pero ito'y may negatibo na epekto sa local sugar industry. Para naman kay Jose Maria Montidula ng Victoria sa Planters Association, hindi solusyon ang sugar importation sa current inflation problem bagkus ito'y magre-resulta ng economic disaster. Plano naman ng grupo na makipagpulong kay Pangulong Rodrigo Duterte. Kasama mo sa DYHB Bacolod, Radyoman Albert Hiner. Tatak Karaman. Business News, Rmn News Nationwide. Ang piso 54 pesos na sa dollar. Ang Japan yen naman ay .48. Ang UK pound ay 70.48. Dinar ng Bahrain. Rmn News Nationwide. Magkano din ang Radyoman Rod? 143.35, boss. Pangunahan po ng golfer naman sa Yuka Saso ang kampanya ng Team Pilipinas sa 2018 Youth Olympic Games na gaganapin sa Buenos Aires, Argentina next month. Si Saso ay nakakuha ng gintong medalya sa individual at women's team play sa tatapos sa 2018 Asian Games sa Indonesia. Kasama ni Saso si Luis Miguel Castro na lalok po sa golf ng Youth Olympiad na magsisimula sa October 6 hanggang 18. Balitang Showbiz, Rmn News Nationwide. Pana di Pokwang sa pagputol po ng Meralco ng kanilang kuryente may umani po ng iba't ibang reaksyon mula sa netizen. Detalye kasama si Radyoman Kichi. Umani ng iba't ibang reaksyon mula sa netizens ang naging hinaing ni Pokwang tungkol sa pagputol ng Meralco ng kanilang kuryente. Matatandaan na una nag-tweet si Pokwang hinggil sa insidente kung saan pinaliwanag niya na masyado daw siyang busy sa trabaho kaya hindi agad naasikaso ang pagbabayad ng electric bill. Pero isang oras pagkatapos niya bayaran ang kanilang electric bill ay pinutulan pa rin sila ng kuryente kaya bumuelta ito sa pamamagitan ng social media. Ilan naman sa mga netizens ay hindi sumang-ayon sa banat nito at kanila pang sinabi na may due date ang bill at dapat daw ay sumusunod sa batas kung saan hindi dapat siya mag-feeling entitled lalo na't lahat naman daw ay busy. Hindi nagustuhan ni Pokwang ang tweet ng isang netizen na burado na ngayon pero ipaniliwanag niya na kaya siya nagalit ay dahil nag-nebulize daw ang kanyang anak na si Malia na may sipon. Ang ibang netizens naman ay pinayuhan si Pokwang kung paano mapapabilis ang pagbabayad ng kuryente tulad na lamang ng online transactions. Kasama mo sa IFM Manila, Radyoman Kichi, Tatak, RMN. World News, Rmn News Nationwide. Binulabog po ng seri ng pagsabog sa 17 magkakahiwalay na lugar sa Massachusetts. Ayon sa State Police nila, nangyari ang pagsabog sa residential area sa Lawrence, Andover at North Andover towns. Agad namang sinundan ng sunog ang mga pasabog dahilan para ilikas ang lahat ng mga naninirahan sa lugar. Ang inyo po mga radyoman, ako si Buddy Oberas. Radyoman. At siyempre si Radyoman Rod Marcelino. At si Sir, okay. Yun. Delikado to, boss, yung ating Radyoman Rod Marcelino. Thank you, boss. At manatili pong ligtas, makasama sa buong Pilipinas sa pagantabay din po natin sa bagyong si Ompong. Mabuhay, Pilipinas. Hatid sa inyo ng buong puwersa ng mga radyoman. Buong bansa. RMN News Nationwide. Abangan nyo rin yung press con sa ilang saglit. Lola, Lolo, Santon Plus Herbal Capsule muna tayo. Iwas bukol. Salamat dun sa mga nagpupunta rito para bumili dahil effective daw po talaga at garantisado ho, ha? Ang Santon Plus Herbal Capsule available sa South Star Drugstore. May
ay tatak na Doc Samaritan dapat ang mabili po ninyo. Sabayan din ang pag-inom ng Mighty C mahasama alkaline na vitamin C para sa mas magandang resistensya. Kape ang hanap mo, Nature Soya Coffee, meron din po malinamnam soya, agaricus mushroom, at saka po mangustin, yung sanggap niyan primarily wala hong white sugar at syempre wala rin kape. Nature Soya Coffee, mag-text lang sa order 0927-519-2267. May pumunta ng personal sa XL 4th floor Guada Complex, tapat lang ng MRT Guada. At mga kasama, punta naman tayo sa Ramsey. Kasalukuyan pong may nagaganap na press conference. Ito ay kaugnay pa rin kay Bagyong Ompong. Nandyan nakantabay si Radyoman Rhea Mamogay. Rhea, kumusta na dyan sa Ramsey? Kasama ko pakinggan natin si NDRRMC spokesperson and Raposata. Below poverty line sila. In other words, by the poor, people that be an added to the vulnerability. But that doesn't mean that you have to evacuate 983,000 of people. Kasi in whatever way, hindi naman ho sila lahat nakatira sa coastal area. So no line. Yes. Ito po ay yun lang pag-assess natin, pagtaya natin kung ilan out of the 5.2 million na total na maapektuhan ang living below poverty line. That is taas na rin. Historically po, I'm not a technical expert, no? I do not claim to be, pero historically, ganun yung nangyayari. Pero, if I may, I will just refer this to the experts to tell you para ma-misinform tayo. So, yung mga ibang residents ayaw mag-preemptive evacuation na yun, nilang iwan yung alaga. Tama po yan. Isa po yan sa mga realidad na tinitingnan din natin na kapag-usapan din po yan noon pa, wala pa si Ompong, pero titignan ko po, hindi po ako sigurado sa ngayon kung may mga efforts na gano'n para ilipat hayop. But I'm sure realidad yan, paglipat mo kasama mo yung pinatali sa hayop mo. So these are also our main supply. Ang guidance lang po sa kanila, nandito yung mga nag-attend din kahapon. And then, narinig nyo rin yun, nag-covered with. Pinauwi lang, sir, nauwi kayo doon para itingnan ninyo. Oo, tapos sabi ng Secretary Bello, yes sir, you have to have the kumbaga, may representative. Hindi po sigurado yung schedule ng mga secretary. But si Yusek Halag po, once na mag-clear, kasi sabi niya, huwag kang umalis ng during this, kasi siya rin po nagmaman ng operation center. Opo. Secretary Tolentino po kanina, in fact, may representative din siya dito. In fact, he sent his representative dito mismo sa emergency operation center natin na naka-activate ngayon. May representative po siya dyan. So, Yusek Halag, same, opo, yes. Yes. Wala pa po kaming narinig sa ganon, pero if that is the case, meron naman pong magagawang paraan dyan. Ang pag-asa po kasi, so that we could do this analytics, so we need 3 hours. Every 3 hours po sila. Nakakabit din po kasi kami sa kanila. Kung ano yung pagtaya nila, doon tayo lahat nakataya. So we'll try to have it more frequent siguro as the storm approaches and about to hit landfall, make landfall. So siguro po, baka mamaya bago tayo matulog, magkakaroon pa tayo ng isa. Sasabihan na lang po namin kayo kung ano. Wala pa po yung sabi po ni ma'am kanina yung hectarage pa lang, pero wala pa po kami apo.
Ayan, kasamang Rod, si NDRRMC spokesperson Edgar Posadas. Kanina nga ay binabanggit ni Sir Posadas na nagbago, dahil nagbago itong galaw ni Bagyong Umpong, nagbago rin yung lugar na tutumbukin ito. Kung kahapon ay sinasabi itong Cagayan yung lubhang tutumbukin ng Bagyong Umpong, kanina ay batay sa kanilang monitoring at ulat ng pag-asa, yung Isabela na itong tutumbukin ng Bagyong Umpong. At batay sa kanilang tansya, kasama itong DSWD, kabuang 5.2 milyong individual na itong maaapektuhan ng Bagyong Umpong. Yan ay sa Region 1, 2, 3 at CAR. At kung kahapon, 4.3 milyong individual ang inaasahang maapektuhan ng Bagyong Umpong, aabot na raw ito sa 5.2 milyon. At posibleng madagdagan pa ito o mabawasan. Depende yan sa galaw ng o paggalaw o lakas nitong Bagyong Umpong kapag ito'y naglandfall na. So kanina, batay sa kanilang huling monitoring at batay sa ulat ng pag-asa, Isabela na itong pinakatumbok ng Bagyong Umpong at 1.5 o 1.57 individuals, 1.57 million individuals ang inaasahang maapektuhan at pumapangalawa itong Cagayan na 1.2 milyong individual ang inaasahang maapektuhan. Pero tiniyak naman ng NDRRMC na mayroong 2,112 na mga evacuation center doon sa mga lugar na maapektuhan itong Bagyong Umpong. At maliban sa mga evacuation center na yan, mayroong 3,815 na mga eskwelahan na pwedeng pansamantalang pagtuluyan ng ating mga kababayan na maapektuhan nga ng Bagyong Umpong. At maliban doon sa mga individuals na 5.2 milyong individuals na maapektuhan ng pananalasa ng Bagyong Umpong, may 55,700 ng mga bahay itong maapektuhan. At kanina binabanggit, bagamat wala pa silang update, kahapon kasi binanggit nila 900 hectares na mga pananim ang maapektuhan ng Bagyong Umpong. Pero sa ngayon wala pang update, kahapon pa report yan. At posibleng madagdagan o babawasan yung ektarya ng lupaing ng mga pananim na maapektuhan. Depende pa rin yan sa lakas ng paglandfall, yung effect ng paglandfall nitong si Bagyong Umpong. At yung kanina binabanggit niya na every 3 hours yung magiging update nila kasi nakabatay lang sila sa pag-asa kung ano yung magiging report ng pag-asa, nakabatay sila o ang NDRRMC dahil syempre ang pinagbabatayan naman talaga dito yung galaw at lakas nitong Bagyong Umpong. At kanina sinabi niya rin na nakipag-coordinate na rin itong Malacanang sa gagawing pagtungo nga ng mga cabinet secretaries dyan sa mga lugar kung saan tutumbukin ng Bagyong Umpong. At pero mananatili dito sa NDRRMC Operations Center si NDRRMC Executive Director Ricardo Halad para pangunahan pa rin o supervise yung lahat ng mga Operations Center, lalo na yung mga lugar na tutumbukin ng bagyo. Ito siya yung mangunguna dito, kumbaga titimon doon sa kanilang mga tauhan habang nagsasagawa ng rescue operation o pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayang maapektuhan. At mamaya ay sinabi niya rin na after nitong press con dito ay mag-update din sila dahil midnight ay inaasahang babayuhin na ng Bagyong Umpong itong mga lugar dyan sa Isabela at Cagayan na tumbok nga nitong Bagyong Umpong kasamang Rod. Okay, yan ang ating report mula pa rin dito sa NDRRMC Operations Center, Radyo Manchete, Rhea Mamogay, Tatak Rmn PZXL 558. Maraming salamat Radyoman Rhea Mamogay at yan nga ang katatapos lang na press con dyan sa may NDRRMC at panatilihing nakatutok lang po dito sa DZXL 558 para sa mga karagdagang update tungkol nga dyan sa Bagyong Umpong. At syempre magbabalik pa po ating programa. Oras natin